Good morning mga kanoo! So for today's video ay meron tayong gagawin dahil ngayon ay July 3 at birthday ng aking anak. So ayan mga kanoo, mag-ready na po tayo para po dadalhin natin sa school. Magpapakain po tayo sa mga classmates niya. So ayan mga kanoo, unahin na po natin yung spaghetti. Tsaka yung sa kabila naman po ay nagpiprito na tayo ng manok. Ayan, naglagay na tayo ng bawang dyan. At ayan na po yung ating pasta. Naluto na po. So ayan mga kanoo, ang ating dadalhin sa school ay spaghetti, pritong manok, pizza, cake at sesto. Para naman kahit papano ay meron silang panulak. So ayan mga kanoo, ngayong araw na ito siya ay 9 years old na. So gusto niya kasi mga kanoo na dun daw sa school mag birthday. So ayan, pagbigyan natin ang kanyang hiling, charis. At thank you Lord sa blessings. So ayan mga kanoo, busy po yung aking mga kaibigan dyan nagluto. At ayan po yung panghalo lang namin ay yung corned beef. Kami lang po ba yung gumagamit ng corned beef mga kanoo? Pero mas masarap kasi mas malasa pag corned beef. So ayan mga kanoo, corned beef lang po yung ginamit namin dyan. 3 kilo pong spaghetti mga kanoo ang niluto namin. At ayan po, bali 4 na corned beef na malalaki po yung ginamit namin dyan. So ayan mga kanoo, sana po magkasya po sa mga bata. So ayan mga kanoo, bali 36 sila lahat ng kaklase ni Luis. Pag present sila lahat, ayan sana po magkasya po yung ating hinanda para po sa kanila. At mga kanoo, sobrang excited ko po ngayon kasi parang ang sarap sa pakiramdam dahil dati nung nag-aaral ako gusto ko din na doon mag-birthday, pero hindi po nangyari sa akin mag-birthday sa school kasi walang-wala rin po kami. At ganun din po yung aking housemate. So ayan, kaya ginagawa po namin lahat talaga para po sa aming anak. Yung hindi namin naranasan nung mga bata pa kami ay maranasan niya ngayon. At ayan na mga kanoo, nilagay na po yung sauce ng ating magandang chef. Ayan, thank you so much Ate Luz. At maraming salamat din Joey sa pagprito ng manok. Love you all guys. Kasi alam nyo naman, hanggang tagahugas lang me. Charis. So ayan guys, hindi po talaga ako marunong magluto. Kaya wala po talaga akong ambag pagdating sa pagluluto. Pero magaling po akong maghugas. Charis.
This is it mga kanoo, papunta na po tayo ng school. So ayan, nakabili na kami ng cake. So ayan, nagbiyahe na po kami. Bye! So ayan mga kanoo, nandito na nga tayo sa school at excited na miss. So ayan, aakyat muna tayo kasi nasa second floor po yung room ni Luis. Shoutout nga po pala sa aking katulong dyan. Ayan, Joey, thank you so much sa pagsama dito sa school. Love you! Ayan na nga mga kanoo, nandito na kami sa room at ayan, ligalig si Luis. Niyakap ka agad yung kanyang friend, yung anak ni Joey. Ayan, si Justine. Kasi kaibigan niya yun eh. Wow, anak, 94? 94. One, two, ready, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday ko po ngayon. Napagod po siya sa kakabigay ng pagkain at